Hmm. Maiksi po yung kanan, no? Hmm. Maiksi po yung kanan, no? Exhale. Okay. Exhale. Okay. Exhale. Okay. Cuboid. Yun. Cuboid. Yun. Exhale. Yun. Exhale. Yun. Exhale. Yun. Wala naman ginalaw tayo dito sa ano eh. After lang ma-align yung dalawang ano, bumalanse na yung ano. Pantay na yung binti. Oo. Wala naman ginalaw tayo dito sa ano eh. After lang ma-align yung dalawang ano, bumalanse na yung ano. Pantay na yung binti. Oo. Ang sarap pakiramdam. Ayun. Sobrang relax ang katawan. Parang sarap matulog. Sobrang relax talaga. Ang sarap pakiramdam. Ayun. Sobrang relax ang katawan. Parang sarap matulog. Sobrang relax talaga. Ang sarap pakiramdam. Ang sarap pakiramdam. Ah, Eto sir. first time ko talaga ito. First time nyo to. Oo, first time. Ang sarap. Parang Lagay nyo sa basket yung gamit nyo. Cellphone. Ayaw ko ito. Gaano katagal na itong sumasakit? Ilang days na? Days lang. hindi. Mga siguro Days lang kasi Monday dapat tayo magpapatingin dito. mga Hindi na sunod. more than 1 week siguro. Ang nangyari kasi, yung pinakatawa ko na yung water jug, yung water container. So, ilang galon yun? Yung malaki na flat. So, may bibili ko kasi sa kaliwa ko. And then, ginano ko lang siya. Oh. And then, 2 days later, naramdaman ko, parang masakit yung siko ko. And then, nagsimula. Wala naman nag-click or something na after nung pagkabuhat nyo sa kanya may Hindi ko napansin. wala. Bigla lang nung, sabi ko, bakit kayo masakit? Kinabukasan, and then, kasi more than 1 week na, and then pinapagkamdam ko. Basta sa, special sa umaga, pag malamig, masakit siya. Then, yung tiyan na tinignan ko sa ay iba yung bukol sa kuwan ko. Dito sa kanan, Oh, napansin ko siya. And then ginano ko, oh, may bukol. So, but alam ko dun sa nangyari dun sa di ba, puno yung flat. Mabigat yun yung dalawa. So, parang ginanon ko siya. A day later and 2 days later, hindi ko na napansin siya. Masakit. Tayo nga po kayo. Tingnan niyo po yung shoulder niyo dito. Baksak po. Oh, yan. Mataas yung baksak ito. Kaya lalabas ang alignment natin mag-uumpisa dito. Dito man ang masakit. Para makorek ito. Ano po kasi yan? Pumasok. Ano na siya, nag-compress na siya.
Para maano siya ulit, lumuwag, kailangan ma-correct ito. Nagkakaroon na ng misalignment. Ito mo dapat. Tapa kayo, sir? Dito ko Lodi. O Dito po yung mukha. Dito po yung dalawang kamay. Yan. Okay. Yan, dapat na sinahin. Yan. Wala rin pala sa symmetry. Wala rin sa symmetry. Wala rin sa symmetry yung L5S1 nyo. Maiksi po yung kanan, no? Baka nakawasan pa ako tayo. Harap po kayo, sir. Sorry. Harap po kayo, harap. Bigla po kayo. Upo po kayong parang. Bangon po kayo. Bangon. Yan. Para at least po kayo dyan yung... Paano maging maiksi, Doc, pag ganun? Kaya Kailangan maging, i-correct. Eto po, pag tumayo kayo, etong height nito, etong height ng tao, maiksi ito. Halata. Ibig sabihin, yung spinal nerve, nahihila yan. May kailangan kasi tayo i-correct dito, which is L5S1 sa left portion. hindi sa pagbubuhat ng mabibigat, Doc. Ano cause po? Sa pagbubuhat po ng mabigat. Kasi po, every time na meron tayong ilalagay dito sa shoulder, ang weight po nandito po yan lagi sa hips. Sa lalaki, intended naman talaga tayo magbuhat. Yun naman ang ano talaga. Sige, balik po ulit kayo dapat. Napapansin ko yung time na nagbuhat ka ng mga siguro 10 ng jog. So, dalawa ako siya. Opo. Doon nagsimula siya. And then yung pagkaangat ko yung isa ganun doon sa lamesa namin. Hindi Oo. po na. Pero lagi niyo po yung ginagawa, sir. Once a week. Once a week. Once a week. Oo. So, hindi lagi. Mga puwersa nga, no? I-adjust ko po ito, sir, ha? C7. C7. Relax lang, sir, ha? Inhale nga, sir. Exhale, dahan-dahan. Okay. Sige, continuous. Exhale ulit, dahan-dahan. Okay. Wow. At least na ibalik. Marami tunog yun. Tatlo, di ba? Wow. Isa pa, sir, ah. Ito, T2, T3. Sige, inhale, sir. Okay, exhale. Okay, isa lang na. Isa lang yan. Kanina. Wala naman ginalaw tayo dito sa ano eh. After lang ma-align yung dalawang ano eh, bumalanse na yung ano. Pantay na yung binti. Oo. Bumalanse na. Oh, i-adjust na lang natin to, oh. Although hindi ito kasama sa concern niya. Sige. Okay lang. Tara. Side. Kasi pag hindi yan i-correct ngayon, later on, babalik na naman kayo dito. Hindi na dyan ang reklamo. Dito naman sa side. Hindi na advisable dapat ng bit ng ganun kabigat.
Kasi yung Kung ano po, lagi-lagi, as parang ano, okay lang yun. Kasi ibig sabihin, ma-adapt ng katawan Hindi niyo kaya yun. Sa bagay. Nung nagbuhat ka sa Decathlon, ng bargain. hindi ka naka-flat ako. Kaso lang, kung paminsan-minsan lang, sir, eh. Yung tubig namin kasi 10 galon every week. Oh, Eh di, yung nagde-deliver hindi na pinapasok sa bahay. relax lang sila, hindi kayo mahulog. Kailangan kasi nagagalaw Kasi ko kayo. parang mahulog ako. Opo, hindi kayo mahulog, hawak ko kayo. Dito ako. Lagyan ko support na L5S1. Inhale po kayo. Exhale. Okay. Sige po, higa po. Ramdam niyo yan? Oh. Okay. Tumabingi kasi na sir yung pelvis nyo eh. Okay. Naalala ko na. Okay, una nangyari doon sa pelvis ko dito. Hmm? Yung nagbuhat ako, apat o mata ko. Kinabukasan, hindi ko may galaw, hindi ko maitayo yung hips ko. Nangyari pero nawala rin. Nawala rin. Opo, opo. Nawala rin yung sakit. Hindi ako makagalaw. Alam mo kung na-dislocate, tapos Opo. hindi ka makagalaw. And then kinabukasan, nawawala yung pain. Misalignment. Na-misalign yun. Opo. Ang symmetry lang naman is halos 1/3 eh. Oh. 1/3 lang. Maliit lang naman. Pero ano yun, hindi pa pwedeng walang maramdaman. Ang masakit kasi, Ah. parang tumas yung hips ko. Pag naglalakad ako, hindi ko may lakad. Yung oras na yun, mga siguro 2 to 3 hours later. Ayun. Oo. Hindi kinabukasan, parang nawawala. So, hindi ko lang pinapansin. Sabi ko, baka lamig lang. Dahil lagi ako naka-AC, sabi ko. Tapos, yung panahon malamig na. I-align ko to sir. Achilles tendons. Yan. Relax, relax. Huwag mong bigyan ng pressure. Kailangan nagkagalaw ko kayo. Yun. Okay. Once more. Cuboid. Yun. Metatarsal. Okay. Wow, napatawa ako kasi first time ako na yung parang nararamdaman mo yung parang bumalik. Ang sarap. Parang gusto ko humiga ng... massage 2 times a week. Oo. Matagal hindi. Okay naman yun kasi ang massage is relaxation. Relax lang sa muscles. Hindi naman Pero kung gusto talaga nyo i-restore yung chiropractor talaga. yung body, yung bones, para yung Chiropractic. posture mai-correct, maibalik. Chiropractic talaga Oo. kailangan. Parang ito, kulang. Ayan. Inhale, sir. Exhale. Wala na. I-belt nyo nga sa left. Baba ng konti, no? Inhale ulit, sir. Exhale. Yun. Ah. Problema. Wow. Pag nanganak po, Dok, ilang years bago pwede sa babae? Hindi years. Kasi pag nanganganak ang babae, eto kasing pelvis na to. Diba makikita nyo po ganyan ang pelvis na yan. Diba ganyan? Pagka nanganganak ang babae, eto po, nagsasara pa ito lalo. Nagsasara ito para ito bubuka. Ngayon, by the time na lalabas ang bata, pagka bumuka ito, nalayo itong femur. Lalayo yan. Eh ngayon, by the time na lumabas na yung baby, mag-ano na yan, magsishrink yan uli. Ang nangyayari, itong femur na isa, naiiwan, yung isa na fifix. Nagkakaroon ng back pain. Yun Kasi ano. may 16 months kaming baby. Noon,
Noon, meron yung mga tinatawag na hilot. After ng mga nganak, pine-perform yun sa babaeng nanganak. Nawala na po yun ngayon. Opo. Tapos meron man mga hilot yan, hindi naman ganun kagaling. Sige po, ma'am. Sige pa. Oh, relax. May resist. Okay. Purik. Nawala. Kung tayo sir ah. Harap ko kayo ito. Chest out. Ayan. Relax. Doctor, pinakagaan. Chest out. Oh, relax. Wala na. Upo po kayo, forward. Move forward, forward. Yan, okay. Lagyan niyo sa finger lang. Yan. Open. Yan. Then, higa lang po. Yan tayo sa ulo. Full up po kayo. Yan. Yun. Yun. Inhale ka na. Exhale. Okay. Malubog na. Kanina ang taas ng tensions ng right shoulders niya. Oh, relax. Ayun. Yun. O sige, galaw kayo ngayon. Wow. Agan. Sobrang gaan ang katawan ko. Sige, tayo kayo sir, tayo. Kanan. Galaw kayo, galaw. Ang sarap pakiramdam. Ayun. Sobrang relax ang katawan. Parang sarap patulog. Sobrang relax talaga. Yung motor nerve impulses nyo na galing dito, mag-ano na yan, mag-vice versa na yan, magpa-function. Kaya yan ang una-una po talagang na-cure, yung nasa loob. Ang sarap pakiramdam. Nag- Ah.
Eto sir. First time ko talaga ito. First time nyo to. Oo, first time. Ang sarap. Parang, Ayaw mo maniwala sa- hindi naman natin consider na treatment siya or special case, hindi naman. Nilagay ko kanyo concern nito. sige. Isang concern, ang ginawa natin is balancing sa inyo. Inilagay natin sa balance. Malakas kayo sir. Ginawa ko kasi sa inyo, i-finix ko. Observe nyo hanggang 7 days kung kailangan pang i-follow up o Kung hindi. may sakit pa ako. Pero kung okay naman, hindi na kailangan. Hindi yung Gusto mo yearly. Yung iba po kasi inilalagay sa program kahit hindi naman karamdaman ang cause. Sa inyo hindi kayo may sakit. Hindi okay po yung Kaya ang ginawa lang natin, pinipix lang natin yung mga nakikita nating misalignment tsaka vertebral subluxation. Ayos. Okay, sir? Thank you, Doc. Sige, thank you. Thank you. next time po. Sige lang po.